What's up guys? It's me again, Christian Rui Hugo Aguirre. Then yun nga guys na, this is my fucking new first vlog. And sorry sa mga words ko kasi hindi naman ako magpapaano, ganito talaga ako. Maraming bad words na sinasabi, kaya kung ayaw mo sa channel kong to, wag ka na lang mag-subscribe. Hindi ko naman hinihiling yung subscribe gusto ko lang yung gusto ko lang ipakita yung mga gusto kong gawin everyday, yung mga daily routine ko, yung mga pinagagawa ko, kung saan ako pupunta araw-araw, kung ano pinagbibisihan ko, ganun guys no. So ayun nga no, ang vlog lang naman natin dito, ang mga content lang din naman natin dito kung ano ang ginagawa natin everyday. Kagaya ng basketball, yun, kagaya nito, kung anong mga business na mga ginagawa ko. Then, yung guys no, after nito, pupunta tayo dun sa barkada ko si John Carl Abuli. Then, ang gagawin ko muna ngayon is kakain, then maliligo, kung sisipagin, then aalis na tayo. Yung guys na hindi ko napapatagalin. Peace! So ayun nga guys, no, kakatapos lang natin maligo. Alis na din tayo. Prepare lang. Sana di umulan, kumukulimlim na naman. Kumukulimlim na naman. Ay, handle ko na yung helmet. Tara guys. Alis na ako sa'yo. Sana hindi umulan. Dito. Ito, nakapagpainit na ako ng motor. Hi! Dito. Ito yung pala yung mga babies ko. This is Bella and Tuna. Then, may dalawa silang kitten. Mga dalawang anak. Shot ko lang helmet ko rin ha. Okay ba? Okay? Okay? Okay. Off ko muna kasi bawal mag-camera na wala pa tayo holder. Off ko muna guys. Bye bye. 6.5 hours later. So yun nga guys no, nakaalis na tayo. So papagas muna ako guys. Kain ng panon, ang init naman ngayon. Sobrang init, papagas lang tayo guys saglit. Baka maubusan tayo ng gas eh. Mahirap na. Ano bang 49. 49. Kaya full tank, premium. Full tank sagad. Wow! So ayun guys na nagpapagas tayo saglit. Full tank. So ayun nga guys no. Ang init naman ngayon, kanina hindi maaraw.
Kanina makulimlim tapos ngayon biglang mainit na naman. Dito tayo ngayon sa San Jacinto. Papagas. Kuya, sagad nyo lang ah. Tayo tayo sa plate. So ayun guys, no, dito na tayo. Dito na tayo sa kanilang papasok na iskinita. Whoop whoop. Whoop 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 whoop. Tao po. Tao po. Delivery. Natin. Tao po. Delivery po, Lazada. Brother! Brother, say hi sa vlog ko. Ay, nakakagising mo lang. Kakagising mo lang. Sana all naka-checkot. Ito si Brownie. Ito si Whitey. Ito si Blackie. So ayun nga guys, nandito na tayo sa bahay niya. Bahay nila. Tayo na pinapanood mo, Pipito Manaloto. Tayo na guys, seryoso to. Every time na pupunta ako dito nanonood, Pipito. Wow! Pipito. Patong muna natin dito. Yung mga dope boys ay naging millionaire. So ayun nga guys, mamaya alis na tayo maya. Ito na tayo ng court. Naging millionaire. 20 minutes later. So ayun nga guys, nandito na tayo. Dito na tayo sa court. Yeah. Tira lang ako saglit. Puta na. Kapos. Whoop. Pagod na ako. Taka na, pagod ka na agad. Hindi pa tayo. Nakailang shot ka pa lang. So ayun guys, no. Wala pa rin. Brother, para sa'yo. So ayun nga guys, nandito na tayo ngayon sa court nila. Dito sa may bandang Mangaldan. Then, ayun, laro lang kami saglit. Peace! Ano ka, boss? Ganito kumuha, ganito mag-shoot, Brad. One hand. Oy, balik. Balik. Ganito, brother, ah. One hand. Bang! Putang ina, wala. Zoop. A bullet for 3. Kapos. Oops. Tinira. Wala. Tayang bula ni mo matalbog ay. Stress. Putang ina, dami pang cellphone eh. Puro cellphone pa eh. Tira. Pang. Tangina. Andito na naman kayo, manggugulo na naman kami sa mga may kalapati. Yes. Lilipad-lipad na naman yung mga. Ayun na, yun nga. Speaking, lumilipad na. Bam! 4-3. Pataas. So ayun guys, no? Lalaro lang kami saglit. Lalaro lang kami.
guys, tapos na tayo sa first set. Brother, ayos ba? Hindi. Brother. Paano masabi? Ay, sarap. Oras na matatapos. Alas 9 ng gabi. So ayun nga guys, nandito na tayo sa bahay ngayon. Ay hindi na tayo nakapag ano. Hindi na natin natuloy yung pangalawang laro kasi ang uulan na makulimlim. Nung pauwi ako maambun na. Then pagod. Maya maligo na lang din ako guys. Papahinga natin. Then edit nitong video. Then popost ko na soon. I-update ko na lang kayo sa Facebook ko. Yung Facebook ko nga pala, Christian Ruby Hugo guys. Then yung mga baby ko. Say hi! Hi! Belang makulit. So ayun nga guys, no, kung nagustuhan nyo tong vlog ko, ay, nahulog! Puta, shit. Nahulog. Ay, akit pag salak. So ayun nga guys, no, pag nagustuhan mo tong vlog ko, like, comment, subscribe. Dislike mo pag di mo nagustuhan, bahala ka na sa buhay. Basta sa akin lang, i-post ko lang tong ko. Then wala na. Hanggang yun lang, gusto ko lang Then siguro hindi ko alam kung gagawa ako ng mga ibang vlog kung siguro bukas, basta everyday gagawa ako ng mga videos. So yung like, comment, subscribe na YouTube channel.